proposal para sa merger. Gusto mo sumama pag nagkita kami? Hindi tamang pagkakataong para magkita kami. Ang ginagawa mo dito? Nalaman ko kasi kung ano yung nangyari. Kakamustahin ko lang sana kayo. Hindi ko alam kung paano pa kami mabubuhay nito ni Ines. Wala na lahat. Mas mahirap pa kami ngayon sa daga. Eh, paano na kayo? Wala. Ito, naghahanap ako ng trabaho. Oh, ayan. May trabaho ka na. Sabi siya, mabait yung manager eh. Ate? Anong ginagawa mo dito? Dino, magkasama kayo? Tinulungan kasi ako ni Dino na magkaroon ng trabaho. Nakilala ko na ang kakapal mo. Si Vera? Oo. Siya ang bagong sekretary ng Celeste. Ganyan talaga si Vera, kumakapit sa malakas. But this time, mali yung kinapitan niya. Dahil babagsak na si Vera. Malaking tulong kapag nag-merge ang mga kumpanya natin. Well, I'm planning to invest majority of my assets to your company. Anong gusto mong gawin ko? Gusto ko akong maging presidente ng kumpanya. And one more, gusto ko na ang anak kong si Venus de la Riva makasama din sa kumpanya ito. Ano ba yan? Ang simple-simple ng order namin. Hindi mo makuha na maayos. Kanina pa kami naghihintay dito, ah. Sorry po, nagkalituhan na po talaga sa orders. Hindi naman pwede ang pasensya-pasensya. Gutom na kami ng pamilya ko. Sorry po talaga. Hindi na po pa kayo makakapag-antay? Ano? Asan na ba yung manager nyo? Siya na lang kakausapin ko. Naku ma'am, pasensya na po kayo. Sige po, ako na po mag-follow up. Pasensya na po ulit. Yes. Naku ba, Ines? Kailangan mo magpasensya dito. Kundi mawala ng trabaho. Sorry, Dino, ha. Ako naman talaga may kasalanan eh. Hindi bago pa kasi ako eh. Ano yun? Pumirma na si Miss De La Riva ng kontrata para sa merger ng mga companies namin. Diba? Ganda? At ang De La Riva Perfumery ay makakasama na sa mga catalogs natin. But before that, kailangan magkaroon tayo ng bonggang-bonggang launch. Bakit hindi tayo gumawa ng fashion show? Hello? Maaamoy ba ng mga tao ang pabango ng mga modelo kapag rumarampa? Nasaan bang utak mo, natapakan mo? I want something new, something fresh, something mysterious. Ganon. Eh, mag-isip pa tayo, mag-isip pa. Kung treasure hunt at rentahan, makikita natin yung fragrance ng De La Riva. Ano ba ang market natin? Kindergarten? Saka pa? Ano ba? Mag-isip tayo na maganda. Sige na. Laos na yung mga ideas na naiisip ninyo eh. Be creative. May sinabi ka, Vera? Bakit hindi tayo gumawa ng masquerade ball? Lahat ng tao na pupunta dun sa venue nakamaskara. That will be perfect for the revelations line ng De La Riva Perfumery. Everyone will be anonymous. Ang De La Riva Perfumery lang ang magdadala sa kanila. Galing! Ang galing mo, Vera! Papatulan ko yan. Okay? So, let's do the preparation! Go! Nice yun, ah. Okay. Ines, patingnan mo nga ito. Baka magawan pa na remedyo. Ito po ba yung copy ng security cam natin sa planta? Ba't mo papagawa? Pwede ba, Ines? Huwag mo kang kinu-question ang pinagagawa sa'yo. Yan ang nga lang ang sabi mo sa akin eh. Magtatanong ka pa. Gawin mo na lang. Sige po. Siguraduhin mo lang na walang makakita niyan, ha? Kung hindi, ikaw ang malilintikan sa akin. Dadalhin ko po bago pumunta ng trabaho. Sige. Kanina pa ka tinatawag, ah, miss? Ay, ma'am. Ako na lang po. Uy, tumala ka na naman. Ano nangyayari sa'yo? Come in. Thank you. Ang sagwa mo pa rin magtimpla ng kape. Pero, I must admit, malaking naitulong mo kanina sa board meeting. I'm sure magugustuhan ni Lolita de la Riva ang ating proposal for the launch. Tita, totoo po ba na siya na magiging presidente pagkatapos ng launch? Oo eh. Malaking pera ang inilagay niya sa kumpanya. Ako din, ang lahat ng pera ko na ipasok ko na sa kumpanya nito. Pero alam mo, Vera, nakikinita ko na ito na ang umpisa ng pag-ahon ng Celeste's House of Cosmetics. Kaya I'm not leaving this company. Nag-iisip nga ako eh kung ano pa yung posisyon na mas mataas kay Lolita. Let's say, palagay ko, Senior President. Bongga, di ba? Nasa palagay mo? Senior President, Celeste Ledesma. Nice, no? At saka isa pa, Vera. Meron ka pang isang assignment, okay? I want you to find out everything you can about Lolita de la Riva. And of course, her daughter, Venus de la Riva. Problema ka ba? Ano pa nga ba? Hindi yung daddy ko. Para kasi kahit anong gawin ko, I'm never enough for him. Ewan ko ba? Kahit wala na si Vera, parang nakikipagkompetensya pa rin ako sa kanya eh. Minsan nakakapagod na nga. Hindi ko alam kung anong meron si Vera. Kahit anong gawin ko, hindi ko siya matalo-talo. Eh, di wag kang makipagkompetensya. Ganun lang yun. Hindi naman kayo pareha si Vera. Huwag mong ikumpara sarili mo sa kanya. Ikaw, Dino. Bakit mo minahal si Vera? Ines, ano ba? Dino, napakasimple na lang tanong ko. Bukod sa maganda siya, alam mo nung nakilala ko si Vera, ang dami kong bagay na nadidiscover sa kanya. Yung kahit social siya, kaya niya maging geologs. Mukha siya masungit. Mabait na pala talaga siya ganun. Parang, yung pag nakakasama mo siya, mas gusto ko siyang mas makilala pa. Para saan yun? Para sa lahat-lahat. Ganun. Tama ka nga. Hindi ko dapat ikumpara ang sarili ko kay Vera. Sasaktan lang ako. Alam mo, wag. Magmula nung nalaman ko yung mga bagay na yun tungkol kay Vera, masabi ko na mas mabuti ang tao kaysa sa kanya. Kaya na tayo. Magkaedad lang pala kami. Since naitayo ni Mrs. De La Riva ang perfume company niya, it became the biggest perfume business in the country. Nakapasok rin po ito sa Forbes magazine as a major force in the Asian market. Kaching! Pero 2 years ago, nagulat po ang business sector nang biglang bumitaw si Lolita de la Riva sa kanyang pwesto. Nagkulong lang po siya sa bahay niya at wala na pong nakakita sa kanya since then. Bakit daw? Hindi ko po alam eh. Wala rin pong may alam. Pero kahit inactive si Miss De La Riva, nag-earn po ng 36 billion ang kanyang kumpanya last year. Kaching, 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 kaching! At ngayon, marami hong nagulat sa kanyang pagbalik. Siguro kasi hindi niya ma-resist ang company ko. Maganda kasi. Eh kay Venus, ano ang na-research mo tungkol sa kanya? Basic information lang po, tita eh. Ni-picture nga ni Venus de la Riva, wala. Baka pangit, no? Ma'am, para po kay Mr. Aurelio Ocampo. Ito po yung pinagawa niyo sa shop namin. Marami pong sira pero karamihan po naayos na namin. Kinonvert na rin po namin sa CD sa request ninyo. Okay. Good. Thank you po. Sit down, please. Vera, ipagtimpla mo sila ng kape. Ah, no, thank you. Can we start with the presentation? Oh, yes. Sure, ma'am. Ines, ang ginagawa mo dyan? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mong pakikialaman yan? Ha? Dad, bakit yung ba talaga pinagawa yan? Wala ka nang pakialam sa diskarte ko. Sige na, umalis ka na dito. Tatawagin na lang kita pag kailangan kita. Nalaman ka rito, Celeste. Manda ka. Pagkatapos po ng event, isa-isang tatanggalin ng mga guests natin ang kanilang mga maskara. How do you like the idea? Well, I like it. Pero, ayoko yata ng low-scale yung launching. I wanna do it my way. Gusto ko sa gabing yun, punong-puno ng press people, politicians, celebrities, and aside from that, importante sa akin ang gabing ito. Dahil sa gabing ito, ipakikilala ko ang aking anak. First time siyang makikita in public. Kaya gusto ko, galingan ninyo. Wow! A revelation para sa launch ng Revelations line ng De La Riva Perfumery. I love the idea! Aurelio? Ten. Gilberto, ako na sa labas. Excuse me. Anong ginagawa mo dito, Aurelio? Okay, itong bago mong negosyo, ate. Balita ko, nakakuha ka ng malaking investor. Aurelio, kung iniisip mong mangungutang ka sa akin, I'm sorry, pero wala akong pera. Sino naman lang may sabi sa'yong kailangan ko ng pera? Eh, bakit ka nandito? Kinukuha ko lang kung ano yung sa akin. Anong ibig mong sabihin? Hindi kita naiintindihan, Aurelio. Te, umaalingasaw na ang baho mo. Alam ko, ikaw ang may kagagawan sa pagsabog ng kumpanya ko. Ayan ka na naman, Aurelio, eh. Nagbibintang ka na naman, eh. Alam mo, pag nainis ako, ididimanda kita dahil sa panggugulo mo sa akin. May pruweba ako. Gusto mo ng film showing? Anong ibig mong sabihin? Nakakuha ko ng kopya ng surveillance camera ng kumpanya. Kitang-kita ko kung paano mo pinasabog ang planta. Alam ko ang ginawa mo. At may pruweba ako. Hindi ako naniniwala sa'yo. Pwede na akong dumiretso sa mga pulis ngayon. O kaya sa NBI. Aurelio, pag ginawa mo yun, pareho tayong walang makukuha sa insurance. Oo. Oh, di manos na tayo. Pareho tayong maghihirap. Anong gusto mo? Kailangan ko ng pera pang negosyo. Aurelio, down ang company ko. Wala akong mabibigay sa'yo ng ganong kalaking halaga. Oh, eh anong gagawin natin ngayon? Susustentuhan na muna kita. Pang-therapy mo. Okay na yun, buhay ka na noon. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Sige. Pero oras na makabangon ang kumpanya mo, kailangan meron akong parte. Gilbert! Tayo na! Kailangan mo na maghanda. Nandun silang lahat? Si Celeste? Nandun silang lahat. Dumating na ang tamang pagkakataon para makita na nila ako. Tingnan natin kung hindi mahulog si Celeste sa kinakaupuan niya pag nakita niya ako. Tumulong ka sa pag-estima ng mga tao, hindi ka bisita dito. Apo. Sino nga pala yung kasama mo? Yun ba yung sinasabi mong anak? Oh, yeah. At plano ko siyang ipakilala sa mga tao tonight. Napakaganda mo, Venus. Ngayong sisiguraduhin ko na hindi na ako mapapahiya. By the way, ano? Gab Lindesm. Ako si Venus. Venus de la Riva. Alam mo ang sabi nila, kapag kaya ng isang tao, na ibuhol ang stem ng cherry using their tongue, it means they're a good kisser. Ladies and gentlemen, please welcome my daughter, Venus de la Riva.